Guys, agarami dakti content. Deti mabibuyat nga reels nga deti lalaki. Bagala ka di asawa na ano agsorry no adabaso di babae. Hangga dagos nga may kadya sakit na kastoy no kuma. Kita ni bote. Sorry ko nang gatang agsubli. Yan no puyutam. So subli ko. Tek para sa ni Ellen. Mama. Diba Di ba no adabasol mo kanya ket agsorry ka. Ngayon ka lang yung bagbaga, nga uray nag-sorry ka, kahit nasakit lata. O, idemo king ka no apay. Kastoy. Dito bote, no, nakaramid ka't madi kanyak. Iwakas lang mo na, dito bote ko mga nakakipit, kasyay, tatan, nag-sorry ka, ibagam nga. Nabuyak na ta away ba? Nabuyaman? Nabuyaman? Wala, nabuyak na ta ako na. Sige, labos ka. Ano?